Ilan na taong kayo yun? Ate na mo. Ikaw na. Ito. Sampala natin. Talikot, tali na niya. Ikaw ganun mo lang. Gayang batik, madam. Batik, ante. Ikaw mo itong batik. Ano? Sa unang magunag. Paglugon to ram, titiksas naman o. Ka, Ram? Ja. Cepat. Madami sa pa iyo pa? Ano yan? Tonten sapat? Oo, nanti. Lagi naman to. Okay. Larga. Okay, lagay mo pa. Sulitin mo na. May pasok to na. Han. Pasok. Galing mo na. Gumagaling na. O. Tinitiran to nini. Laking loop. Gawin mo na eh. Tira na eh. Sulit mo. Nalikat, marunong na siya. Noong tayo, first time to, wala ba? Kasi, Wala. first time to magkasta. Matakal na si Kato. 2 taon to lang mo. Mantali taon. Wala lang yan. Mantali taon. Saan bali-bali mo yung pumito karon? Oo. Pas! Nakalakap to lang. Pas lang. Ini. Wala nakalakap na moong. Pwede na yung foil. Ang balat. Alright. Load. Masaya ka ngayon. Guys. Galing. Tali mo nito. Baka tumakbo. Napagkatan eh. Kamay. Yung pagkatan. Ay. Laking load. Picture bon. Yan. Video muna sila. Nalaking load. Yan guys. Pagkatan na araw. Pagkatan bobomba na niya.